Samantala, preemptive evacuation ng mga residente na nag-abiso ang Calasiao Police Station para sa iminumungkahing preemptive evacuation para sa mga residenteng nakatira sa bahaing lugar. Ito ay dahil sa patuloy na pag-ulan na nagdudulot ng pagtaas ng level ng tubig sa kailugan na maaaring magpabaha sa mga komunidad. Nagataas kahapon ang orange level heavy rainfall warning sa buong lalawigan na nakakapag-imbak ng nasa 15 hanggang 30 millimeters na ulan kada oras. Umabot din sa abot 9 feet ang level ng tubig sa Marosay River sa Calasiao kahapon. Nalagpas na sa critical level nitong nasa 8 feet dahilan ng hanggang tuhod hanggang balakang na pagbaha sa mga barangay. Tiniyak naman na lokal na pamahalaan ang kahandaan sa pagresponde at wastong pagbibigay abiso sa mga residente para sa kaligtasan ng publiko maging ng mga rescuers. IFM News. IFM News. IFM.